Hi guys, good afternoon. This is me, Sasa Super Vlog. So guys, gawa tayo ng utang Bisaya. So ito pang ano to siya, pang para siyang pang sarsa siya, pang ano siya ng utan natin. So may garlic tayo. May garlic, saka yung onion. So ito yung spinach natin. Lagyan natin tatlong spinach. Saka ito. Then may ano tayo, may string beans tayo. Then gawa tayo na ito, ano siya, gabi, Bisaya gabi. Ito din siya, masarap to siya. Sikwa. Ito, then this one. So yan, mag-utan Bisaya tayo guys. May ano din kami, may kalamunggay, 10 pesos guys. So I spent for everything is 260. But I have the other one in the freezer for another batch of cooking. So it's okay. It's not what you call that. Sinumpon ko kung bakit ang price. Nakakan lang siya. Gusto kong sila. So, nagawa ko kasi order niya. Marami ang pagkakalan niya. So, may tutan kami. Kasi baka, kailangan niya ng vitamins. Yan. So, may isa ako yung isda. Yung pansas-pansas ako siya. Masarap-sarap naman natin yung rasuan natin yung utan. So, guys, ito iwain mo ito ng maligid. Careful kayo sa paghiwa nyo. Baka mahiwa nyo yung kamay nyo. Sa pag-careful ng pagmamahal kung sa inyo, laro, tao. So, ganyan. Hindi ako perfect sa pagluluto guys, pero para sa pamilya ko, magluto talaga.
guys, ito na yung utan natin guys. So may ano siya dito. Masarap na siya. May isda siya. Ito squash, okra, string beans, then may fish. So may eggplant. So it's So ilagay na natin siya. So ito yung order ni Sahira guys. Hi guys, thank you for watching my video. This is Misa sa Super Vlog. Thank you so much guys. Bye bye.